Hindi lahat natutuwang mag-alaga ng bulate, pero lahat natutuwa na magkapera. Pwede pala to, yung naglalakad ka tapos nagde-deliver ka. Okay, sino ba namang taong gustong maglakad para lang mag-deliver ng food, di ba? Araw-araw, milyong-milyong Pilipino ang nagtatrabaho para maitaguyod ang sarili at pamilya kahit pa ang trabaho'y kakaiba sa tingin ng iba. Kayod lang para kumita sa Philippines Oddest Jobs. Nakakapangilabot. Para sa iba, ganito ang laman ng kanilang bangungot. Pero ang phobia ng ilan, pwede palang pagkakitaan. Hindi lahat natutuwang mag-alaga ng bulate, pero lahat natutuwa na magkapera. Meet our worm farmer. Ako po si Josephine Montesilio, si Aling Josephine ang may-ari ng Josephine's Permaculture. Ngayon po, ipapakita ko sa inyo kung ano ang ginagawa namin sa araw-araw, kung ano ang aming ikinabubuhay. Ayan, at kung paano inaalagaan ang aming bulate at bakit interesado kami sa bulate at gusto ko rin ipaalam sa inyo kung ano ba ang kahalagahan ng inaalagaan namin bulate. Yon. Ayun na po sa aming munting farm. Dito po kami nag-aalaga ng bulate. Meron po siyang net, meron pong gate. Kasi po ay bawal dito sa loob ang mga manok, bibe. Kasi iyan ay paborito ng manok at bibe. Kakainin nila lahat yan. Maliit man at nakakadiri para sa ilan, malaki naman ang papel ng bulate sa kalikasan. Ang tawag dito ay African Nightcrawler. Ito ang vermicast. Yan siya. Ito yung ipot ng bulate. Mahalaga siya sa kalikasan. Ito ay natural organic fertilizer. So, ito ay maganda para sa mga lupa. Yung mga lupa na titigang na o halos namamatay na hindi na sariwa. Para gumanda raw ang lupa, ito ang ginagamit nila. Di ba tayo naglalagay tayo ng mga abono, mga synthetic fertilizer. So, ang sabi ng government, mas ito na raw ang dapat gamitin. Yan. Dahil ito ay maganda talaga. Ang pinakakain namin dito is kain ng baka or cow manure. So, marumi. At saka lupa siya. At yung mga lahat ng nabubulok ang pinapakain namin sa bulate. But wait! Bulate equals pera? Paano nga ba? Pag kami mag-harvest ng bulate, halimbawa may order sa amin na 1 kilo. Ha-harvestin namin yan. Manual yan. Ganito yan. Huhulihin namin ng bulate. Yan, ganyan. Diba, may order sa amin 1 kilo. Harvestin, katulad nung nakalagay doon, 450 per kilo. Tapos ang vermicast namin, 500 per sack. Ayos naman, nakakakain naman. Nakakabayad ako sa mga tao. May 2 akong tao. Yan. May 2 akong tao na hindi naman pwede mawala ng trabaho. Tapos nakakakain naman kami. 2012 pa nang sumabak si Josephine sa pag-aalaga ng bulate. Nung panahon na yon na ako ay single parents, may 2 akong anak na nag-aaral. Kahit siya tatain ng tao, kukuhanin ko, mabenta ko lang. Ganon ang buhay ng isang ina na nagpapaaral. Nabalitaan ko nga iyan na meron nga isang tao dito na nagturo sa mga taga rito kung paano mag-alaga ng bulate. At bakit mag-aalaga ng bulate? Meron nga diyan. Kailangan mong, nakita ko sila, pila-pila sila, naglalako ako ng pechay noon. Uy, ano yun? Sabi ko, bakit dami nakapila, dami, may batya-batya. Nagbebenta daw ng bulate. Ano yung bulate? Nag-aalaga daw ng bulate para ibebenta. Mukha talaga akong pera, wala, hindi ako ni-weird one.
Oo, nakita ko yung pera eh. Pag naka 10 kilo ka, may 2.5 ka. Ilang araw na namin kakainin mag-ina yan. Ilang araw ko nung pababaon sa anak ko. Ano yan? Sabi ganun. Eh, nung una-una, binibigyan lang sila nung tao ng alaga at pinadami nila. Eh, nung panahon na nalaman ko, hindi nabibigay, hindi na siya magbibigay. So, bumili ako, humingi ako sa kapatid ko ng pambili ng 2 kilo. Noong panahon na yun, 250. So, nakahingi ako ng 500, binigyan ako, nag-alaga ako. Nagtayula ako ng kapraso lang siguro kaganitong bed na yun. Doon ko inalagaan. Paano ko yung mapaparami? Tagal, mga 1 buwan bago ko naparami. Maging ang mga anak ni Josephine, tumulong na rin sa hindi pangkaraniwang negosyo. Ako po yung panganay po, Joseph Perez Montesillo po. Sabi ko nga nung una, ano ka ba, nasa tama pa ba tayong pag-iisip sa ginagawa natin to? Sabi, oo, nagkakapera. I-search nyo, tingnan nyo, alamin nyo. Actually, before, mahilig na po kasi talaga kami sa social media. That time, high school student kami, gamit na gamit namin. Then nakikita po namin through online, nakakapag-build sila ng community when it comes sa mga organic farming. So yun yung unang ginawa namin ng kapatid ko, which is si Judy Ampo. So magsali kami dun sa mga group na yon. Ang daily routine na ngayon dito, yan, every morning yung tao ko mangunguhaya ng tayo ng baka, ng manure. Pagka nakakuha siya ng manure, nandito na, papakainin niya to. Pag napakain niya to, yung kabila naman papakainin niya. Mag-iipon siya ng tubig, magdidilig. Lalagyan din niya ng sahan ng saging yan. Pinapakain namin sa bulate. Hindi kayo maselan sa amoy. Hey, ito, ako na. Ito, ang ginagawa pag lalaki, kukuha siya ng pala, papalahin niya dyan. Since ako, hindi ako marunong sa pala, hindi ako marunong gumamit ng pala, kinakamay ko yan na ganyan. Ganyan kami magpakain. Ayan. Pag hindi marunong, napuputol yan. Halimbawa, ganyan, halimbawa dito, nakakita ka ng isa, hinila mo yan. Mapuputol yan. Kaya ang ginagawa namin, binabaliktad muna namin na ganyan. Para maluwag na yung lupa. Yan. Pwede na siya ibenta pagka ganyan. Pag may umorder, ganyan ang hinuhuli namin. Ngayon, papakita namin sa inyo kung paano timbangin ang bulate. Yan, pag hinarvest namin yung bulate, marami talaga makakasamang vermicompost dyan. So, kailangan natin tanggalin yan bago timbangin para maipakita namin sa buyer na ang tinitimbang namin ay purong bulate. Gaya ng ibang trabaho, maraming hamon na hinarap si Josephine, lalo na noong nagsisimula pa lang. Nung panahon na yon na siyempre makukuhanan ka, hindi naman mabilis ang bentahan talaga. Yun ang pinakamahirap na part. Hindi mabilis magbenta ang bentahan. Dumadami yung bulate mo, nakailang bed na. Kasi ang gagawin mo kasi, kung hindi ka susuko, tinalungan ako ng mga anak ko, ano yung bulate, anong ginagawa sa bulate, paano ibenta ang bulate sa ibang tao. Ano naman ang masasabi niya sa mga taong ang tingin sa kanyang trabaho ay kakaiba? Kakaiba kasi hindi kayang gawin ng iba. Hindi talaga kaya. Kahit yung mga kamag-anak ko, kasi ang tagal ko na dito, 16 years na. Hanggang ngayon, hindi nila kayang gawin yung ginagawa ko. Kahit mga taga dito, kahit mga taga-ibang lugar ng pero natutuwa sila sa resulta sa akin. Pero hindi nila kaya talagang gawin. Pagkita na lang nila dyan, diri-diri pa rin sila hanggang ngayon eh. Dito. Yan. Ako nga, makakakain ako rito ng spaghetti sa tabi nito eh. Lahat pwede mag-alaga ng bulate, kailangan hindi madirihin at matibay ang sikmura niya. Hindi madali ang trabaho na to. Madali ngayon kasi may trabahador ako. Pero mahirap ang trabaho nito. Dati hindi naman ganyan yung bahay namin. Maayos ang bahay namin. May bahay naman kami noon, pero hindi siyempre ganyan. May mga gamit, ganun. Ayun. Yung makapagpatapos ka ng bata, ng anak mo, napakalaking bagay na yun. Hindi man kami mayaman, pero at least, hindi na katulad ng dati. Pinandidirihan man ng iba, ginhawa naman sa buhay ni Josephine at kanyang pamilya ang hatid na mga bulating pinararami niya.
Hindi kotse, hindi motorsiklo, ni hindi bisikleta. Dahil sa pagdi-deliver ng pagkain mula sa mga restaurant, paa ang puhunan niya. Hi guys, this is Rez, your food delivery walker. Tara, lakad tayo. Pwede pala to, yung naglalakad ka tapos nagdi-deliver ka. This is my Portman. Nagkaroon ng earnings, that time, hindi ko siya kinukuha araw-araw. Like, yung earnings ko everyday, hindi ko siya, ginawa ko, inipon ko. So that time, yung month of April, naka 2,000 ako. O sabi ko, wow, nag-earn ako ng 2K. Pero yung 2,000 na yun, for me, mapupondohan niya na yung coffee ko. Nako, hindi ako magsisimula sa trabaho ng walang kape. Mawala na yung katrabaho ko, wag lang kape. Charot lang. Oras na matapos ang kanyang trabaho sa pinapasukang opisina, ibang kliyente naman ang hinaharap ni Rez. So, mula office, diretso na ako dito sa pagwawalk. So, ayun. Until 2 a.m., 2:30 yung pinaka-late order ko. Pero, outfit check muna. Yung outfit check ko, guys, as you can see, mag-i-invest kayo sa rubber shoes kasi ang hirap maglakad ng naka-office shoes. Like yung leather shoes ko, doon nagkaroon ako ng maraming palto. So, I decided na maglagi na lang mag-wear ng shoes na rubber shoes. Pagtanggap ng booking, ready to deliver na. Paabot ako dito once na auto-accept ako. So wala akong chance mamili ng order or mag-skip or mag-cancel. So yun lang po siya. So ito po, malalapit na po yan sa akin. Walkable na siya. Ay, alam po yung place ng store but the place po ng drop-off, I don't know po. Kung i-base nyo po siya dito, medyo malayo po siya sa akin. Pero tatanggapin natin. Kaya nyo po bang maglakad? Kahit si Rez ay nagulat na posible pala mag-deliver kahit walang sasakyan. Kaya ang paglalakad na So, para sa yun. kalusugan, naging daan din para sa dagdag kita. 32 na ako this coming August. So, wala akong pinaka-way para mag-gym. Nasa EMEA time po kasi ako which is mid-shift. So, I decided na maglaan ng oras sa cardio, which is yung pinaka-goal ko. Ang first reason kung bakit ako naging walker is to gain 10,000 steps every day. Then, month of May, nag-times 2. Nag-4,000. So, as of now, nag-iipon ako for my video camera na galing sa earnings ko sa pagiging walker. Ano ba to 360? Aba, ang wish mong maging pera ang bawat hakbang. Nagkatotoo na. Simple man sa paningin ng iba, ang trabahong ito ni Rez, aminado siyang marami pa rin itong mga hamon. Number one challenges for me, yung location, ay yung map. Kasi sometimes, hindi siya talaga accurate. Nagloloko siya. Minsan, mabagal. Minsan, nakalagpas na ako. Or minsan, hindi ko talaga siya maintindihan. Ako po kasi, like, hindi ako magaling sa mapa. Pero magaling po akong magkabisado ng location. Like, kapag napuntahan ko siya first ng isang beses, kaya ko na po siyang puntahan paulit-ulit. Tsaka makakabisado ko kung anong katapat. Second challenge ko is yung bulk order. May mga order na, code lang. Like, hindi mo alam kung ilan, hindi mo alam kung gaano karami yung order, kung ano ba yung mga order. Pag natanggap mo na siya sa store, saka mo lang malalaman na, ay, marami pala to. So, yun. Parang one experience or one scenario is yung 30 plus orders ng one piece chicken, so wala nang name. One piece chicken and drinks. So hindi ko naman siya mabibit-bit ng mag-isa lang, di ba? So ang ending, binalikan ko pa si customer. Sabi ko, babalikan po kita kasi kukunin ko pa yung drinks. So ayun, ang nahirapan ako, di ba? Pumayag naman siya. Malapit na po tayo sa location. Bali, ang katabi nito is yung coffee shop, then Korean store, tapos Angels na po yung sunod. Kapag pumasok po tayo sa store, ang una nyo nga hanapin, syempre yung counter, kasi sometimes din naman talaga tayo mag-receive ng order or kukuha ng, magpipick up ng order. May mga logbooks din po sila para po sa security purposes, tsaka para malaman po nila na na-pick up na namin yung orders. Or kakausapin nyo mismo yung cashier or kung sino yung tao dun sa mismong counter po. For Divin, 3522. Thank you po.
Ipinagbabawal ng food delivery company sa mga walker na sumakay ng kahit anong sasakyan dahil nakaregister sila para maglakad. So kukunin na natin yung order, guys. So yeah. Save Mother Earth. Kailangan natin papel. So hindi ko pa alam yung pinaka-destination kasi first time ko talaga makakarating sa lugar. Sa nakalagay naman dito Nickel Asia. So kapag sinundan natin yung mapa, for me malapit lang naman siya, parang 7 to 10 minutes lang siya for me. So puntahan na natin si customer, but before that, inform natin si customer na walker lang tayo para hindi siya mag-expect ng time at para malaman niya or ma-inform siya na matatagalan yung order niya or magte-take time talaga ako sa paglalakad. Ang mga sasabak bilang food delivery walker, ready rin dapat sa bitbitan. So ngayon, may dala na akong 3 bag. Isang small bag, isang medium bag. Etong medium, parang large lang din siya, pero kasi wala siyang taga-support ng mga drinks specifically. So itong large, for me large siya kasi sobrang laki din. So, di ba? Kailangan may ganito kayo kung gusto niyo mag-walker. Kailangan magdala kayo ng sarili niyong bag. May isa pa siyang problema. At ang problema ko palagi, pawisin ako. So eto, may dry fit shirt akong dala. So ayan. Sinusuot ko to kapag nafe-feel ko na sobrang pawis na yung likod ko kasi minsan naka-backpack ako. So doon talaga grabe yung pawis ko. Kaya minsan ito na yung dinadala kong bag, yung mga shoulder bag or slim bag. Pero paano nga ba nalaman ni Rez na may ganito palang trabaho? So powerful na po talaga ang social media. Nakita ko lang po siya sa isang platform, may nagagawa palang ganito. Kikita ko pala sa paglalakad mo. So, dun ko na-discover. The same day, dun ako nag-apply. Then Monday, tumawag. Like sabi, sir, approve na po yung application niyo. Sulit naman ang bawat lakad at pati na ang hingal niya. Kung gagawin mo siyang full-time na walker, tapos magpapahinga ka lang in between ng araw na yon, possible kikita ka. Kasi I heard a lot of din naman na walker na kumikita sila ng 700, parang minimum na din. May mga generous na maabot talaga ng tip, lalo na kapag nagbayad sila cash on delivery. Yun, magbibigay sila ng tip. Pinakamalaking tip, 400. Alright, tama na. Pasensya na po, sorry kuya. So here's the food po. Just get the food po and then I'll take a picture sa proof po. It's better po unahin yung drink. Yan. Yeah, that's great. And then I'll take a picture lang po. Thank you po, enjoy your food. For me, this is unusual kasi ang delivery, ang alam lang natin is ride is through bike and motorcycle. So, para sa akin, ibang-iba siya kasi maglalakad. Kasi sino ba namang taong gustong maglakad para lang mag-deliver ng food, di ba? Tapos, palipat-lipat ka pa ng location. So, ayun, para sa akin, ibang-iba talaga. Second, the reactions ng mga customers sometimes. Sa masasabi mong, wala, may ganito pala. Di ba? Iba to parang iba pa. Ngayon ko lang narinig to. Ngayon ko lang nakita to na may food walker pala. Di ba? Okay guys, uwi na tayo kasi past 2 a.m. na. And 7.13 kilometers na ako. Hanggang makauwi ako sa bahay, aabot to ng 8.5 km. So, bawing-bawi na tayo sa steps kasi more or less 10,000 na yun. 10,000 steps na yun. Madalas sinasabi na kahit buong araw maglakad ay walang mapupulot na pera. Pero sa mga food delivery walker, ang ibig sabihin ng bawat hakbang ay garantisadong kita. Sa bawat lakad, may kapalit na kita. Ang bawat pagtsatsaga, nasusuklian ng ginhawa. Kaya, kayod lang. Yan ang palaging paalala sa Philippines' Oddest Jobs.